Jasmine! Asa maya-maya. Ay, hindi ko alam mag-TikTok. Hindi naman TikTok yan. Ano yan eh? Puktik. Kaya i-video ko kayo. Dapat time lang. Oh, TikTok na. Ay, time lapse ko yan later. Wala po akong doon. Si RBR. O, ilagay mo na yung ice dyan, tapos lagyan mo na ng soft drinks para lumabas. Jasmine! One, two. Akala mo ayoko pero akin yung lipstick. May polvo ka ba, Ken? Wala pa. Paldo. Yan, yung may... Magti-tiktok ako, kamagulo. Sama ako. Tara, doon ka sa likod. Bakit vina man yung mukha mo dyan? Para payat siya. Ayan! Konti na ang payat. Sige. Magulo? Paano yung steps niya? Paano? Hindi ko alam ko yan. Hindi ko na ano. Tuwag tayo kata. Wait lang, ulitin natin. Kunin mo yung picture, ilagay mo dun sa ibabaw ng motor. Tanga, mainit yan. Hindi pa na unlandar. Ano sa dance? Kala mo. Bakit? Hindi pa ganun. Paano? Parang start. Ulit. Nagsayo ka doon sa natin. Ay, natakpan sila. Magpa-practice pa lang. Boy na, practice mo kasi. Ikaw ka mo na. Dito una ah. Paano yun? Dalawa? Gitna lang yun? Sa gitna lang yun? Hindi, Hindi ganon? Dito ah, tapos dito. Ay, Dito, ano? Wait lang. 1, 2, kinding. 1, 2, kembot. Dito sa ah. kabila! Ay, bakit? Kabilaan! Alternate. Kabilaan! 1, 2, kembot. 1, 2, kembot. Kamay ikot. Kembot. Kabila. Ikot. 2, 3. Paano? Para pag ganyan. Kembot. 1. Kamay taas. Kembot. Ikot kamay. Kembot. Ikot kamay. Kembot. Dalawa. Dito. Tapos Ito may sariling mundo pag nagtik. Oh! Ako buday. yung yan, ilagay mo sa baso. Kaya mo yung yellow na matutunan din. Tumaw na nga eh. Hoy, practice nyo na. Okay na! Okay na, baka mamaya. Ang laki na ng santo. Kala ko sa rito. Parang magkamag lang tayo. Kailan na kay Arvin mo. Kunin mo yung baso, Ken. Kunin mo yung baso at big ano ni Arvin. Hirap na hirap. Diyos ko dahil. Kaya na yan. No, here. Kunin mo dito. Yan, sandal mo dyan. Kala ko dapat maano yung sapa. Ako na. Pwede doon ka sa Ah, sapa. Dito? Ayan, tapos mamaya gumulong tayo dun sa bangin. Lumayas ka dyan. Saan Ikaw ba? ikaw mag ano. Dyan sa talikod. lang. Pangit.
Hina! Saan tayo? Tanga dito ka, hindi ka nakikita. Ano ba ako sa harap eh? Ang galing, sabay-sabay. Di ba? Kunin na. Tama na yun. Ulit. Ulit yung ibang ano. Ulit nyo yung- kayong apat. Yung ano, yung ganun. Tiririt. Ano ba yun? Ha? Ano ba yun? Yung madali, ano yung no-no? Yung ano may pa ganun, tapos ganun. Ay. Ito ay, ano lang ito? Ah, okay. Dala mo, dali para marami tayong Yung ano na TikTok. lang, yung yun nga, yung gagawin Yung ano ganun. po. Ano yun? Ganun, tapos Ayan. ano. Ay, oo. Alam Oh, yan ni diba? Ina. Di ba? Oo. Hindi siya sumama eh. Practice natin yan kasi hindi ko din alam yan. Basta Yan ganun na, lang alam ko. Wala kang load. Yun na, sa drops. Punta yun dito, Dra. Paano yung naka-play Siya. yung natin load? Siya, Anong sa title ano niyan? O nanay. Anong title? O nanay. Wala. Hindi ko alam. O nanay. Pat na lang. Oh, ikaw na. Mas masakit pag walang Masahin siya mo kasi kung ano nung kinain mo kaya masahin siya mo. Turulagen, collagen, decollagen, oxygen. Madilim. Ano ba yun? Ay maganda din yung yung ano? Tapos yung may pag-sayo. Uy, maganda yung gento. Ah. O yung gento. Mamaya. Gusto mo na ba yun? Ay, ano, maganda din daw Ano yun. yun? Ganon? Oo. Ano ba? Hindi ko kayang. Ulit. Ano yung kamay? Paano ba yun? Paano yan? Ganun o. Ano yan? Pag si Ivy tinigil pa, ang kulo, ang kumplita. Ulit pa. Makukuha ko lang. Ah, Ano yung paano? Ano yan? Paano? 60 seconds kasi ata yan. Ito 15 lang tayo. ay ko. Ay, ganun. Hindi ko nga talay dito eh. Alam ko yan kung saan yan, Sakwa Planet. Ay, hindi. Yung mahal daw dito sa ako lang kapwan. 1,000. Mahal? Gina. Dito na natin. siya. Ano? Sino si Jessie? Dumidiri pa yun sa bibi niya. Uy, ano ka dito? Dito ako. Hindi, doon.
Pincheck. Tayo post ko yan sa page ko. Halika dito, RB. Bakit? Ay, hindi ba ako kita? Ba't doon ka di cellphone ni ano? Kaya nga. Bakit, Toy? 15 seconds lang po para ano. Naiihi na ako. Wala tayong tatlo. Yung Ano? yung ganun na. Oh, pwede din. I-practicein natin sir. Ah, sige. Pakibilis. Ano ka nang mabagal? Para ano, madami tayong... Sumasakit Ano? balik. Bes, yung blue, damit pa. Mayamin na bibili. Wala akong pera. Kanino ka? Sana ma-approve na yung loan ko. Para may pambili ako. Ano yan? Okay. Sige, go! Ang ganda! Again, Jamie. Ulitin natin ulit. Oh. Sana? Parang gusto ko yun na lang. Yun na lang ata ako. Yan na lang. Kabila. Kasi may paganon. Sira, right. Dito na siya. Hindi kasi ano, nakabidyo siya kaya ano, left sa thyroid. So, saan muna una? Left, right? So, Saan ba una? Ano, weti kasi hindi ko masyadong maano. Mahirap po. uwi na kayo? Uwi na kami. Sunod na lang kayo. Kampanin namin kayo. Saan kayo dito? Uwi muna tayo. B, andyan yung ano, payong. Magsarado ka. Uwi muna kami tapos ano. Dapat kasi Ano yan? Ganito. ako nga. Para kang naasinan. Sayang dyan sa baba mo. Bagod na ako. Uwi na tayo. Nawala yung kinain mo. Sige tayo ka pa. Nagtayo ka rin para yung kinain mo. Hindi ko sa akin nag-tiktok yung nag-share din sa akin na ano, Ito ko nga. sabi niya sa akin, hindi nag-tiktok ka din, sabi niya, kasi sinabi ko bagay ako. Ayan, gusto mo. Ano? Nang, Wait lang muna, aralin ko muna kasi hindi ako ano, Sige po. masyadong nagtitik-tiks. nag-iis ka pala. Ba't tinakuha? Hoy, face ano na pa ko kalam mo. Ako'y nang nanginig, pawis na pawis, tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gapis.
siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya ako. Ako'y nanginginig, pawis na pawis, tinutok. Ako'y nanginginig, pawis na pawis, tinutok. Pinasok ko, and boy, walang gapis. Kaya yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Ako'y nanginginig, pawis na pawis, tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gapis. Yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Ako'y nanginginig, pawis na pawis, tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gapis. Kaya yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Ganon. Ako'y nanginginig, pawis na pawis, tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gapis. Kaya yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Love, ganon. Ako'y nanginginig, Ito kasi nagbabounce pawis na eh. pawis, tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gapis. Kaya yumakap siya sa Kamay, akin cross, at ako'y inbox, hinalikan. three. Nanggigigil siya sa One, two, akin, kamay. ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Ako'y nanginginig, pawis na pawis, tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gapis. Kaya yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Pagod na ako sa kapatid. Ako'y nanginginig, pawis na pawis, Mamaya mahulog ka naman niya, pausog ka ng pausog. Dito ako parang hindi ako malaki tignan. I-zoom mo nga, ano, Ken. Ako'y nang Ah! Ako'y nanginginig, pawis na pawis, tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gapis. Kaya yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw. Ako'y nanginginig, pawis na pawis, tinutok ko, pinasok ko. Hirap. Ba't ang ano ko dyan, hindi ko masyadong nakuha. Diyos ko, 1 week ko yung pre-practice. 1 week ko yung pre-practice. Ako'y nanginginig, pawis na pawis, tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gapis. Kaya yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Ako'y Hindi ko na ano yung nanginginig, umpisa. pawis na pawis, tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gapis. Kaya yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Mapapang si Arby. Pawis na pawis, tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gapis. Kaya yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Kasi parang 1, 2, tapos Ulitin natin. 1, 2. Wait lang yung tugtog. Wait lang. 1, 2, 3, go. Sige. Ulitin yung tugtog. Pawis na pawis, Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang dapis. lumapit siya sa akin at ako 1, 3, Nanggigigil 4, siya 5, sa akin. Yo, 1, 2, Kembo. Sabi niya sa akin, I want to love with you. Okay. Isa pa ko yun. Ang dali lang pag isa-isa. Pinasok ko, and boy, walang
Lagsama mo nga ako, iihi ako. Saan? Doon. Ay, huwag ka umiik dito kung saan saan. Umimik ka. Saan ako iihi? Doon sa bahay. Uwi mo na kayo, balik kayo dito ah. Ingat kayo ah. Hiwa namin tong kumot nyo dito. Dali mo na lahat ng gamit natin lang. Ngayon, alas 6 tayo dito. Tapos kunin natin yung cellphone. Maliwanag pa kasi pag alas 6.